Hello. Precies wat om ja. Tomama kami. Maltok natin dati. Ibo. Hindi kami yung doon. Hoy na, kalaho doon na. Ano, John Daro, siya mga yan. Nila bayo. Hoy na, ba't ako na maksikan, siya mga yan. Bayo, kalok tayo. Ini kita, ini siam tu kan siam tu. Boy, ini dah kalau kalau, kan terung masuk kalau doon na. Oh, hello. Beto Oh, kanin beto, kan usok kan. Boy, ipa ini beto nanti kalau kacang jauh airport. Oli. Ano Hola Rudro kapay naman. Dame Boy, hindi ro Nung azong may patum vela nimin ahana ng kalnisu Kahulutok ka pa. Kacanta niya. Kabunga ka pa dapat naman. Niya, chante niyam Boy, takito nula veto niya Hello Boy, kalaw lang mo. Oh, king tuang ro Anh đã phải là Dito, tato. Hindi naman. Ome lâu lưu rồi Pupi siya ko to Ủa tụi kinh áo nha Bối sẵn ba lâu con What's up? Tara lang. Niloti doon. Kalaw, phone to sa kalaw ko ni Ito. So, lagi to naman. Nun. Ayaw ko sa sasa. Kakalimin niyo. Kalun niyo. Lang mo. Timpoy tayo na nga. Timpoy na. Kalmin. Nila mayo. Kapa mo damsin. Buat ilut ya. Bisa ko to So, dati bel pati pa na ilaw mo. Na ilawan na. Matok so. Doon, masuk na sa ve. Tingin ko tagang. Palaw, iinakalit mo yan. Diyan, tito. Episode 4 juga sa ulit kasi nalilawan siya na pang kalaw na. Dito nga, episode 5, di ka na tumliang.